So yun nga po mga kapatak. Ayan, at nabot na kami ng hapon bago makapunta dito kala BG. Ayan, ay dala kaming tinapay. Marami kaming in-upload ni Mayaw. Apat yung na-upload kong araw doon sa may bundok. Inaabot kami na alas 2. Napakabagal lang ang signal talaga. Tiyagaan. Pag may initin ka, wala. Iinit ang ulo mo. Mga wala. Samahan natin ng pasensya. 100 ang load ko. Ang na-upload ko 2. Ayan. Yung 2, 94% na naubos pa yung load. Wala pa ito. Wala pa yan. Kaya pagdating namin sa sentro, yan, nangyayang kong bari kay Bayan, nag-pisonet ako yun. Tatapos ko yung 2. Kaya wala lang panload si Kuya. Marami nang naniningil sa akin sa utang sa load. Sisigilin ako pag uwi ng Bulacan. Hindi ka naman magtatagumpay kung Yan. mararanasan. Ibigay ko na lang yung sarili ko. Hindi ka naman magtatagumpay pag hindi mo yan mararanasan. Tama. Oo, alang naman ginhawa agad. Ang hirap talaga. Lahat yun ang pinagdaanan ko. Kaya sabi na pag bumitaw ka, wala ka. Hashtag laban. Taglaban. Tayo mga kanon. Kapit lang tayo, kapit. Kasi pinaluto ko yung manok Ayan. na yung nabili ko kahapon sa lola ni Baliti Girl. At So tayo, pinaluto ko na. kapit na. Yan, hindi tayo Alas magkaroon. 2 na. Alas 2 na kami mga nangantian ni Bayaw. Inuna namin mag-upload kasi para puro naka-private na. Yan. Ayan po yung mga bata. Late na. Late na nakapagsabi ng yo yo yo. Tulala kayo. Yo yo yo. Yo yo yo. Yan. Yan, yo yo yo. Yawaya. Yan, yo yo yo. Yo yo yo. Yan. Ilan nakakadamog ka pala? Ayan, at bukas uuwi na kami. Alright. Yan, nandito na po kami kala BG. Alright. Yan, tuwan-tuwa si Yo-Yo. Kung nakikita kami sa lubong agad oh. Ang dumi ng paa mo. Yo yo yo. Tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa si Yo-Yo ah. Alright. Oh, tinapay. Luto sila ng chicken adobo. Yan, adobo na chicken. Ay, luto na pala eh. Lalaki na kasi ang ayan po, ginamit na yung kalan. Ayan, ngayon lang. Ayan. Kumusta? Sila na girl? Ayan. Oo nga oh. Oh. Alright. Ano daw? Lukot mo lang? Anong biliran? Biliran, so, ano baga? Yung kahapon? So, star. Anong biliran? Dahil ko aram yun. Galing Hindi ko din! Ay, galing doon. Hindi man kami punta dun. Doon kami sa ibang isla. So right mga kanoli, ayan. At Kala ko sa ibang nasyon. sa sa kabilang mundo. Ikaw ang umaga, sa'yo ang gabi. Bininyagan na yung lababo. Ayun mga kanoli. Anong sa nandiyan ka naghugas sa magandang lababo? Yan. Ano sa pakiramdam? So, kakasal niya ko po. Pagsalamin nga pala, oh. Hindi mo na mahugasan na maayos yung mo. Hinugasan kasi panay salamin mo yan eh. Oh. Ano to niluluto ni Papa mo? Bininyagan na ang lababo. Ano yan? So, laman loob kang Chicken? Yung lamang yung paa. Tapos, yung mga ibang bahagi ng chicken mga kanoli. Di ba? Para tumigas ba? Lumambot. Palibasa uwi ka na! Tumigas na natin. Tinapay Tinapay daw. Yan, may tinapay dyan, oh. Bukod sa tinapay.
Ice cream! Pinipig! Ah, may inato mga bata na to. Oh, may pinipig ba doon sa luwas? Marami ka mo! May tanong mo daw kung may pinipig doon. Hindi lang ko alam. Tanong nyo muna kung meron. Yan si Bunso. Kasi mamaya Beray Bunso! baka pumunta tayo doon, wala naman pala. Mapagod lang kayo. Marami yun, marami. Marami doon. Katiyain niya, marami. Nakita mo? Bilis. Ako kasi kayo dyan, nasama tayo pala. Oh, dagdagan. Diagdagan ng dalawa pa. Yung dala ko, tapos dalawang Dagdagan chicken pa. cubes. Kaya tatlo. Ayan. Hindi tatlong manok daw. Ala, grabe talaga. Tatlong manok daw ang kinatay. Tatlong manok para kinatay. Kaya palang Grabe. kala ko ito na yun eh. Yan, So, meron pa kakatay. silang tinula. Di ba? Mga batak. So right, let's see. Yeah, this the right. Kaya ko alam kung kumain na sila. Baka kami na lang ni Bayaw. Sandog na talaga ako. Kumain ka na, Bunso? Manso, kain na. Piling kumain umulit. Bunso. Yan. Kahit ano. Sarap na ito, adobo. Babay na, Bunso. Babay. Adobo sa gata. Aba. May tinula pa. Aba, yung manok ni Lolo kinatay din. Yung manok ni Lolo kinatay din? Talaga. Talog na. Baka di na dadaan yung mga yun ah. Hapon na. Grabe. Ang sarap. So, palaban ako nito. Parang ang sarap magkamay. Parang magkamay ah. May tayo bate. Hindi nyo kumain na kayo lahat? Ayaw mo tayo mga kanulik. Namin natin yung Meron? natin dito. Iguda sa cruising. Layo ah. Muulan. Agis. Wala dyan? Wala. Sige, dyan sa cruising. Pakain namin. Ano, masarap? Masarap la. Panalo. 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 Sabi. Ano na yun? Pagmamahaling restaurant. Alas 2 na? Ayos ka ba? Ang dami namin in-upload. Ha? Ang dami Upload kami ng 10. Daming ano? Hmm. Ano yung bigay? Bawa pa to? Bago yun tayo magluto. May hika yan eh. Pwede ba mag-ice cream yan? May hika. Sino? Hmm? Ice cream? Yung bata na yan. Ay, parang nagawa. Kain natin ng gulay. Sarap ng pagkaka-adobo. Grabe. Tinula pa. Steam yata kaya medyo malambot. Masarap pag in-steam. Ikaw nagluto la? Hindi. Sino nagluto? Grabe. Panalo. Pinasarap talaga ni Lolo ng matindi itong luto niya. Para hindi, Hindi niyo daw makalimutan. para hindi makalimutan. Para daw siguradong bumalik. Kaya pinasarap yung luto. Para hanap-hanapin namin, bumalik kami. Baka daw yung pangako yung ma-uwi sa ano, pako. Ang ginaiba na. Wala. Ako dahil marito na. Marito. Ako dahil na. Ako ano. Dali ka na. Iba na si Ate. Darahan ko sa inyo. Luwas, maurana. Iyo. Darahan ko sa mga oran. Bye-bye.
Kaya pala ang dami ng laman loob eh. 3 manok pala eh. Oo. Grabe. Pagtatak ako eh. Ina-adobo yung laman loob. Kakunti lang isang manok pa. Mabuti nga yan, mabawasan ng manok, ang dami. Ang dami pinapakain, ay nako. Nagpasalamat pa na nabawasan yung manok. Pagbalik niyo, mas marami pa yan. Naku po. Kaso lang mga 1 year pala. Tama, marami na talaga yan. Masyadong marami na tagal. Sobrang ang dami nun. Di araw-araw tayo kakatay. Oo. Pag marami, ano ma... Grabe, ang sarap. Grabe pa ka-adobo. Mm. Mapapaulot ka talaga. Mm. Malambot pa pati, hindi pa sila lagat. Ang lambot pa. Ha? So, yung maramantika, malasa. Mm. Wala lang ano? Ito na naman, ano. Grabe. Ah. Sige lang. Mamaya. Baliktad yung arat. Grabe. Analo. Sarap na ka ng native. Hindi nga makakalimutan. Sarap na ka ng native na manok. Grabe. Pag nakalimutan mo to, may memory gap ka na. Memory gap. Grabe yung lasa. First class. Ang first class. Parang mapapagaya rin ako. Kamay. Sarap kumain, nakakawan. Dahil lang kami magkamay. Adobo. Grabe. Busang kanin, natabang kaldero. Papasanaw ka na lang. Sa buong ulit. Kahit mantika, masarap. Grabe. Ba't nabal mo natin? Mapapamiyaw ka talaga. Meow, meow, meow. Bako ya, arf. Meow, meow. Aw, aw, aw.
Buboy na to sa dito sa boy. Napalong ka, Ben. Boy! Magkakagiti ka, nalawag na duman. Grabe. Ito ako po ito sa salog. Ang tabong sa. Ang subli ako, subli ako, subli! Ang totoo, bulugog. Totoo. Ako wag, ako wag. Kusog. Kusog. Grabe. Hindi mo pag-iron. Ayun. Ano? Hindi. Kusogon. Tawabi. Again. Ulan na naman. Grabe. Sulit. Sarap. Grabe. Panalo. Wala ka Grabe. bang babanggitin, parang makdo.